Forward! Huwag mo kaming kapitan yung ano mo! Charger. Kargada. Ay! Iba po yun. Kargada. Lakasan na yan. Charger. Baliw, letter T. Charger. Charger. Kaldagan. Guys, pantablay. Oh! Yun lang. Flashback. Maleta. Hindi daw. Suitcase. Lalagyan ng mga damit. Lagyan ng mga damit. Suitcase. Bahan. May suitcase. Supot. Matigas na lalagyan. What? Lagayan ang damit. Kuha ko na martilyo. Basta, Tama, let's. Ang tamang sagot ay Wala. Pampipi. Pagtatali. Unang biyak. Unang biyak. Labing-labi. Pulang gata. Direksyon. Compass. Pistin. Bye! Wala. Ay, ayaw niyo po. Sige. Compass. Wala yan. Pinag-aralan ng Filipino subject. Tinanggap na. Direksyon. Ang tamang sagot ay paraluman. Kamukha mo si Paraluman. Nung tayo ay kumpas pa. Ano ba yun? Good luck sa mag-edit. Usapang may wire. Telepono. Hello? Hirap naman. May Lady Gaga and Beyonce. Sopas. Sopas. Telepon. Telepon. Telepono. Hindi na lang ako dito para magpangkas eh. Rest my case. Lahat tayo bagsak. Ikot-ikot na. Nakakabuo na. Ang tamang sagot